Test natin. Interview mo. Ha? Interview. Ay, interview pala yan. Tara, road test natin. Sira-sira lang to. Ready starting? Yeah, Ha? starting. Pagkatatlo o apat saka siya aandar. Tapos pag tumatakbo na, Ayun, magkikiyod-kiyod na. Pag nag-minor ka, ano na siya? Pag minor, neutral. Pag cambio, di siya tatakbo agad. Pag nakadiin na ang accelerator. Pag nakadiin mo pa ng gusto, ando na. Sa road test natin. Para malaman natin. Road test natin para malaman natin. Kasi kung sa fuel pump yan, lalabas yan pag tinakbo mo tapos nag-change gear ka. Kaya kahit hindi ka mag-change gear, kakadyot-kadyot yan. Road test kami guys, road test. Para malaman kung ano ang problema. Makakadyo talaga. nabibigla. Ha? Nabibigla siya. May bigla. Accelerator. Hindi siya parang walang gas na papasok. Pag nalaliman mo na ng diin, saka siya magkakaroon ng gas. Nakakadiin ka naman. Medyo malalim-lalim. Ano kaya ito? Tapos yung RPM niya talaga pag nag-neutral, imbis na bababa, tataas. Tingnan natin boss pagdating natin pagbalik. Kung ano yung problema nun. Kang naman lumalabas pag tumatakbo lang. Ha? Pagka naka-minor pa, naka-inta wala. Maganda naman yung galit ng makina. Maganda naman pag pinapa-revolution mo, okay naman. So, tingnan natin kung bakit. Yung nakaraan ang Kasi, nakakuha. ayan o. Ayan. Nakakuha ng gulo. Butas ang filter. Mataas dito. Siya ba? Ayan. Kalmangan siya mama. Butas. Nagigilid lumalabas. Kaya nag-hard starting. Nahirapan tumatak. O, tingnan nyo guys o. Okay. O. Tingnan natin kung madumi yung filter. Dumi-dumi na yung filter, ano? Parang ito. Kaya maganda pa siya. Ang dumi o. Team na itim yung trainer. Madumi. Bakit pati na niya guys sa buhangin na? Bihira na kasi sila sa pangalan. Ayun, Choy. Yun, oh. Ayan. Putik. Oh. Nice. Itim na itim, oh. Parang gas. Parang gas na, ano? Sabaw ng pusit. Oo. Brown, oh. Nagkalawa. Ayun pa. Oh. Grabe. Mahirapan talaga yan. Palitan na lang natin yan. Parang ito. Trainer. Bago.
Parang may dalawa. Tapatin mo setting. Bago na siya guys. Bago na. Natin. Tingnan natin kung may galit na. Anong test na eh? Test ulit. Natin yung resulta. Okay, try na naman. Guys, ito-try na namin yung gawa. Kung ano talaga ang magandang kahinatnan sa kumpuni. Hindi pala kumpuni kasi bago ang binili. Pinalitan. Ayan, oh. Pag-apa ko pa lang, ramdam ko na ang kagandahan. May pagbabago ba? Oo, may pagbabago. Oo, yung tingnan mo. Sus, parang walang hangin na ano ba. Sulit na sulit ang kain ng gas. Oo. Pwede na to. Lumakas. Oo, malakas na. Atras na tayo. Talagang Sure ka na eh. Oo, sure. Resulta agad. Okay guys, sure na siya. Oo. Hindi na natin pababayin pa. Ang laki daw ng pagbabago ngayon eh. Bagay, nakita nyo naman kung gaano kadumi. Talagang napakadumi. Mahirapan talaga yun. Okay guys, thank you for watching guys. Okay. Konfirmado na natin yung problema. Oh. Driver na nagsasabi. Oh. Oo, walang kasabit-sabit. Okay, thank you, thank you.